Reflections, your daily dose of strength and motivation. Reflections. Isang magandang araw, kaagapay. Welcome sa programang Reflections. Ako ang kasama mo, si Jo Cabrera Alabastro, para sa 30 minutes na inspiring message na nagpapakita ng kabutihan ng Diyos sa pang-araw-araw na buhay. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Pakiramdam mo ba ay nasa gitna ka ng problema na walang solusyon? Lubog sa utang, nawalan ng trabaho, biglang nalugi ang negosyo, tinakbuhan ng taong may malaking pagkakautang sa iyo to the point na hindi ka na makatingala at hindi mo na makita ang pag-asa? Nasa halos kaparehas na sitwasyon rin ang babaeng 18 taon nang pinahihirapan ng isang karamdaman. Yan ay nakasulat sa Luke 13:10-17. Sabi rito, "Now he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath. And behold, there was a woman who had a disabling spirit for 18 years. She was bent over and could not fully straighten herself. And when Jesus saw her," sa verse 12, "he called her over and said to her, 'Woman, you are freed from your disability.' And he laid his hands on her, and immediately she was made straight, and she glorified God." Kung i-define ang situation ng babae, ito ay equally painful and humiliating. Masakit na nga, nakakahiya pa. She was in this condition for 18 years. 18 years siyang kuba. At sa loob ng maraming taon, ni hindi niya nakikita ang liwanag ng sikat ng araw. And for 18 years, hindi nasisilayan ng tao kung malungkot ba siya o nakangiti. Kasi lagi siyang nakatingin sa baba. Hindi siya makadiretso ng tayo. Laging madilim ang paligid niya at ang paglalakad niya. E tila ba lagi siyang naghahanap ng kanyang sariling hukay. At sa tingin nga ng mga eksperto, no, kung sa medical term, ang babae ay nakaranas daw ng ankylosing spondylitis. Ito ay isang malalang kaso ng arthritis. At ang sintomas nito, sobrang pananakit daw ng likod at ang posisyon na makakapag-relieve lang sa pananakit ay ang pagyuko. Hanggang sa maging kuba na ang pasyente at maging malala na ang spinal deformity. At sa loob ng maraming taon, nagiging malubha ang pagkakabuluktot ng katawan ng babae. It was in this time that Jesus showed His empathy and greater love to this woman. Yung nakasulat sa verse 13, "And He laid His hands on her, and immediately she was made straight and she glorified God." Jesus bestowed His compassionate touch. Sa kapangyarihan ni Jesus, kaya niyang magpagaling. Gamit lamang ang mga salita. Diba, sinabi niya sa centurion sa Matthew 8:8, "Lord, I do not deserve to have you come under my roof, but just say the word and my servant will be healed." Just say the word. Even from a distance, we can be healed. Pero hindi. Ang pinakita ng Diyos, ang pinakita ng Panginoong Jesus, ay ang kanyang special sympathy. Also, Jesus showed her value. Sa Jewish culture, ang mga outcast noon ay mga babae, bata, may sakit at matanda. Kaya ang may sakit ay outcast na, given pa na siya ay babae. Kaya talagang double whammy, you know. But Jesus showed her value. Jesus verified her worth. She was a woman made in the image of God. And because a woman and not a man, worthy of more care and concern. And he declared, "Babae, malaya ka na sa sakit mo. Woman, you are freed from your disability." Ang gospel, ang salita ng Diyos ay para sa lahat. Hindi lamang para sa mga Hudyo. Hindi lamang para sa mga malalakas. Hindi lamang para sa mga perpekto, quote-unquote. God is no respecter of persons.
This means that God will provide every person with the opportunity to receive the blessings available through the plan of salvation. Lahat tayo ay binavalue ng ating Panginoon. You may feel sometimes na hindi mahalaga ang buhay mo o ang iyong presensya, but you are valued by God. Imagine, walang nakapagsabi sa background ng babae nang siya ay tawagin ni Jesus, but he knows her full well. Alam niya na 18 years na siyang nagsasuffer sa karamdamang ito. Jesus knew her faith. She was called a daughter of Abraham, a Jewish woman with a covenant connection to Abraham. Tinawag siyang a daughter of Abraham from afar ni Jesus. Ibig sabihin, kung ano ang faith ni Abraham, ganun din ang kaniyang faith. 18 years na niyang dinudulog sa Panginoon ang hirap ng kaniyang kalagayan. And who would have thought, on that very day, makakamtan niya ang inaasam-asam niyang kalayaan. Kalayaan at kagalingan. Faith is something not seen, but Jesus knew it. He knows our hearts. He knows your heart. Sabi sa Hebrews, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. At ito yung nagbibigay ng pag-asa sa atin, na kahit anong mangyari, laging mayroong magandang bunga ang lahat. Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. Kaya kapatid, in whatever circumstance, it is best that we continue on resting and trusting on his promise. Di mo man alam kung ano yung punchline o dulo ng dahilan ng iyong mga paghihirap, pero may ginhawang aasamin sa dulo. Hindi mo man maintindihan kung bakit ngayon pa nawala ang iyong mahal sa buhay, ang iyong asawa, ang iyong ina, ang iyong ama, o ang iyong kapatid, o ang iyong pinakamatalik na kaibigan. But there is hope in the resurrection. Nabuhay si Jesus matapos ang ikatlong araw. The resurrection of Christ gives us hope. Jesus understands us. He knew our situation, our condition, and even our emotion. You may feel alone or you feel helpless or sa palagay mo parang walang nakakaintindi sa iyong kondisyon at kahit na nga yung mga taong malapit sa iyo, hindi ka nila maunawaan. Pero tandaan mo, kahit kailan, hindi ka iniwan ng Diyos. Hindi ka nag-iisa. Alam niya ang bawat detalye ng buhay mo. Sabi pa nga ni David sa Awit 139, O Lord, tinitingnan mo ang laman ng puso ko. Kilalang kilala mo ako. Lahat ng ginagawa ko, alam mo. Kahit malayo ka, nalalaman mo ang iniisip ko, nakikita mo ako. May ginagawa man o nagpapahinga, alam mo ang bawat kilos ko, bago pa man ako magsalita. Alam mo na ang sasabihin ko. Lagi kang nasa tabi ko, sa harap ko at sa likod ko. Jesus will always be with us. He is our Emmanuel. Sa pagpapatuloy ng ating reflections, sa pang-araw-araw nating buhay, i-practice na magkaroon ng reflection o pagbabalik-tanaw sa kabutihan ng Panginoon sa ginawa niya sa ating buhay o sa iyong buhay, yung pagpapasalamat sa bawat araw na ikaw ay buhay at sa bawat mga pagsubok na napagtatagumpayan. This is also a reminder to us, God shows compassion to us. Yung compassion sa term ng Hebrew ay rayamim. It is derived from the word rayem, na ang ibig sabihin daw ay womb o matris ng babae. Ito ang strongest definition ng compassion,
ang pag-ibig ng ina sa sanggol. Karamihan ng mga biological mom, you know, o yung nakapagbubuntis ay nabibigyan ng gift of compassion, lalong-lalo na sa anak niya, na halos ayaw niya itong madapuan man ng langaw o mapahamak. At kahit na nga hindi biological mom, di ba, ay ganito rin ang nararanasan. At kung ang iyong experience ay hindi sang-ayon sa statement na to, may sinasabi pa ang Panginoon sa Isaiah 49 verses 15 to 17. Malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol niyang iniluwal? Kung meron mang inang lumimot sa kaniyang anak, hindi ko kayo kakalimutan kahit sandali. Di ba napakasarap isipin na mayroong Diyos na hindi nakakalimot sa atin? God understands us whatever season we are in. Masaya, malungkot, maraming problema, marami kang pera, naiintindihan ka ng Panginoon. God knows everything that we're going through. Hindi lihim sa Diyos ang mga nararanasan mo, ang mga malalim na kagustuhan mo, mga pangarap mo sa buhay, ang iyong heartbreak, dahil siguro hindi ka nakagraduate this year, o hindi ka nakapasok sa dream school, o bumagsak ang iyong negosyo, yung inaasahan mong magbabayad sa'yo, na inaasahan mo rin na ipambabayad sana, ay hindi pa dumarating at para bang iniiwasan ka na. Ang lahat ng mga concern mo sa buhay, hindi yan lingid sa Diyos. Lalong-lalo na kung ikaw ay nananalangin para sa iyong mahal sa buhay na may karamdaman. Si David, sa panahon ng kanyang malalim na kalungkutan, sinulat niya yung Psalm 56 verse 8. You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your bottle. Ang taglay kong suliranin, nababatid mo ng lahat, pati mga pagluha ko'y nakasulat sa iyong aklat. Kapag sumapit ang sandaling tumawag ako sa iyo, tsak na malulupig ang lahat ng kalaban ko, pagkat aking nalalamang ang Diyos ay nasa panig ko. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko si Yahweh sa pangakong binitawan. Mahal tayo ng Panginoon. Sinusulat pa niya, kini-keep track niya ang ating mga sorrow, ang ating mga luha. Ang lahat ng ating mga paghihirap ay nakalista. That is how precious we are in the sight of God. At ang redemption, ang ultimate hope, ang mapanghahawakan natin sa Kanya. Tayo po'y manalangin. Lord, sa mga oras po na ito, anuman ang dinaramdam ng aking kapatid na nakikinig ngayon, mayroon man siyang karamdaman, ang kanyang mahal sa buhay ay meron pong matagal nang karamdaman at ilang taon na po silang nananalangin ng kagalingan at hindi po sila nawawala ng pananampalataya. At sa pagkakataong pong ito, pinaalala niyo pong muli sa kanila that they were never forgotten. Hindi niyo po sila kinakalimutan at ang kanilang mga buhay ay nakaukit sa iyong puso. Ang kanilang mga pagluha, ang kanilang mga hirap, ang kanilang mga pasakit, you know everything. Yakapin mo po sila. Paramdam po ninyo ang iyong mainit na pagmamahal, ang inyong kahabagan, ang inyong compassion. Madama niyang muli, Panginoon, sa pagkakataong ito na hindi siya nag-iisa. Dahil nariyan ka at binubuhat mo siya. Kumikilos ka sa buhay niya. Yung mga tao na tumutulong sa kanya. Yung mga tao na hindi niya na napapansin na tumutulong sa kanya. Yan po ay mga
bahagi ng pagpaparamdam po ninyo na hindi siya nag-iisa. At lagi kang tapat at mabuti sa mga taong sa iyo ay sumasampalataya. Kapatid, sa pagkakataong ito, kung ikaw ay wala pang personal relationship sa ating Panginoong Jesus, maaari kang sumunod sa maikling panalangin na ito. Panginoong Jesus, isinusuko ko po ang aking buhay at ang aking puso sa mga oras na ito. Nalalaman ko po na wala po akong kayang gawin sa sarili ko lamang kakayanan. Sa mga oras po na ito, Panginoong Jesus, maghari ka sa aking buhay. Aming Ama, salamat po sa pagkakaloob po ninyo sa amin ng kalakasan at ng buhay sa bawat araw. At ang dalangin po namin ngayon ay ang pagkalooban po ninyo, ang bawat isa po sa amin, ng kapayapaan. Yung kapayapaan na hindi kayang mawala ng kahit anumang pagsubok. Kapayapaan sa gitna ng problema, kapayapaan sa gitna ng matagal ng karamdaman, at kapayapaan sa gitna ng walang kasiguraduhan. Sa inyo lamang po magmumula ang lahat ng yan, dahil kayo ang aming makapangyarihang Diyos at sa inyo po kami nananangan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Damhin ang pag-ibig at kagalingang nagmumula kay Kristo, gaya ng pagtawag niya at pagpapagaling sa babaeng 18 taon ng pinahihirapan ng karamdaman. Sa Diyos ay may buhay, sa Diyos ay may pag-asa. Simula ng araw na bukas ang puso sa pasasalamat, na kahit maraming kahit, marami pa rin pagpapala sa buhay mo, sa gilid-gilid, tingnan-tingnan at alalahanin. Huwag kang magpapadaig sa worry, dahil kapag sinulit ng Diyos ang araw mo, tinanong ka, anak, anong ginawa mo sa buong araw? Nakakahiya naman sa Lord kung ang isasagot mo ay, nag-absent po ako sa office or sa school, o wala akong ginawa sa bahay kasi po nag-aalala ako. Number your days, count your blessings, and thank God for today. Naway na pagpala ka sa episode na ito ng Reflections. Ako si Jo Cabrera Alabastro. God bless and stay safe.